Dito po tayo ngayon sa Mini Chocolate Hills ng bayan ng Umingan, Pangasinan. Taas. Yahoo! Tara na, Brad. Ang maingay, baka hindi ako makakyat. Nipilit nga, yung taas-taas sobre. Kala nyo, hindi ko kayo mahabol, ha? Yan na ako. Oh. Kunti na lang. Sabi ko na nga ba, kaya ko eh. Baba pala eh. Yeah! Taas. Ha. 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 Taas. May entrance na, nag-entrance na. Damdamin din yung mic ko. Entrance natin pare. May saya. Hindi makita mahal.